Good morning, babe. Babe. Breakfast in bed na, oh. Gising na, my love. Marami ka pang tatapusin today, di ba? Babe. Good morning, my sexy mama. Tinanghali ka na naman ng gising. Puyat lang sa work. Tigilan mo nga akong bata ka. My God! Huwag mong i-reason out sa akin yung work mo. Ang sabi sa akin ni Sam at ni Andy. Wait, ako ba talaga barkada nun o ikaw? 1 week ka na daw hindi lumalabas dyan. Bawal lumabas, ma. Bawal lumabas. Patrick Joseph. Alam natin kung ano ang dahilan kung bakit ayaw mo lumabas dyan. Ma, thank you sa sisig mo Ang sarap. Si Camille. 4 months na sa Dubai si Camille. Si Camille pa rin. 5 years din kasi yun eh. Pwede bang yung sisig na lang topic natin, ma? San, worried na ako sa'yo. Siyempre, you have been working so hard. And look, nabilan mo na kami ng papa mo ng sarili naming property. So, I think it's about time na sarili mo naman ang isipin mo. Nilayasan ka na ni Camille. Ma, sige na. Maghanap ka na ng iba. May garden dyan, di ba? At maraming flowers dyan sa garden nyo. Gaya nga ng sabi nila, it's time to smell the roses. Great. Ma, tumatawag na yung mga barkada ko. So, bye na muna. Kaluguranda ka. Babe, on mo yung camera. Start na ako eh. Hey! Magbihis ka na. May lakad tayo. Ayun na lang. Shut up! Jeez, Patrick, alam mo ba, we're doing you a favor here. Alam mo, habang nagpapakamiserable ka dyan ngayon, ayun si Camille may dinidate ng iba. Really? Yes! Alam mo ba, we saw her IG post kagabi, man. She was dating some French guy. You know, bonjour. And well, you're dating French friends. Come on, move on. Sumukay, chap. Sama ka na. Kita na lang tayo sa clubhouse, then plan tayo kung saan tayo pupunta, okay? OMG. Awesome! Give me 5! Give me 5! Awesome, yes. Off! Clubhouse! Clubhouse. Clubhouse! Bye. Clubhouse! Babe. Hi. I'm looking for the shuttle. Sorry, it's my first time here. You have to go straight. Tapos, pag na-reach mo yung 3rd Street, Third Street. kaliwa ka, then right away, kumanang ka. Tapos, unang kanto, kaliwa ka ulit. Sorry, can you say it again? I-record na lang kita. No, samahan na lang kita para mas Really? ma-explain ko sa'yo yung directions. Okay lang? Okay lang. Malapit lang yun actually, yung hinahanap mo. Dito lang yun sa bandang dito. Pwede mo nga takbuhin eh. Kaya, dadaan to ng clubhouse. Nacho, baby! Please, come back. Hindi na ako galit. Hindi mo ba pwedeng tawagan yan?
Tawagan. Iyang boyfriend. Boyfriend ko? Si Nacho? No! Ganito yun. Nacho is a dog, okay? Tumakbo kasi siya kanina habang kausap ko yung agent. Kaya, yun nga, pati nga agent ko yun nababaliw nakakaharap sa kanya. Kung makariyak ka naman kasi kala mo tao yung hinahanap. Eh, sino ba kasi may sabi sa yung tao si Nacho? Sino bang magpapangalan ng Nacho sa anak niya? Nacho! In fairness maganda rito. Tama kaya tayo? Akala ko binanap mo yung aso mo. Well, you know, Nacho and I, we have this connection. So, nararamdaman ko naman na nandito lang din siya. Can you take my pic? Yung totoo, word ka ba talaga sa dog mo? Oo naman. Pero alam ko naman kasi nababalik siya eh. By 1, 2, 3. What if hindi? Eh di, iiyak ako ng iiyak. Hanggang kailan? Kailan ka makaka-move on? Hanggat di naubos yung iyak ko. Pero pag masakit pa, edi iiyak ulit. Nakakainis din minsan, no? Kasi yung iniiyakan natin, hindi naman sila dapat iniiyakan in the first place. Nobody deserves your tears. But whoever deserves them will not make you cry. Alam mo rin pa nila? Binabasa mo rin si Marquez? Oo naman, 100 years bago ko natapos. Wow, 100 years. Susunod ako doon sa 100 years. I'm Patrick, by the way. Hoy, bunso! Nanong milyari keka? Bisda ka, ima! Terakta mo! Ma, sayo tayo ka! Maliliw ko, bunso! Nung bata pa ako, ma, di ba sinasayaw mo ako? Sayo tayo, ma! Miss kita, anak! Bro! Uy! ML pa rin ba yan? Ano po to? Uy, you're here. Uy! Hi. Kumusta? Okay lang. At ikaw, anong you're here? Grabe, siya ka pa rin pag nakikita mo ako. Gaano pa tayo katagal magkakilala? 2 months na ha. Basta siya ka pa rin sa akin. Grabe naman, ang daming sinabi. Ba't ka ba nandito? Well, definitely not because of you, no. I have a meeting with my agent. Again? Yes, again. Kaso, malilate daw siya, kaya nag-iikot-ikot muna ako. So, tara, lakad tayo. Okay? Hindi mo pa kasi nakikita yung mga garden doon. Kailan ka ba talaga bibili ng unit dito? 2 months na, undecided ka pa rin? Alam mo ba, hindi naman ganun kadaling bumili ng bahay.
It even takes me 2 days to buy a pair of shoes. Alam mo, next week iisipin ko na talaga ako lang pinupunta mo dito. Wow, Patrick Alam mo, buti na lang talaga maganda yung view dito. Hindi init yung ulo ko sa'yo. Alam mo hindi naman sa sinisales talk kita, pero okay talaga dito eh. Breathing space. Ito yung maganda sa lugar na to eh. Yung may safe na lugar kang pwedeng paglakaran after dinner or after work or kung hindi ka makatulog sa gabi. Tapos alam mo yung lahat ng pamilya dito safe at komportable. Nung nabilhan ko nga yung mom and dad ko ng sariling unit dun sa isang location ng property na to, that was the happiest day of my life. Ilang beses na rin kasi kami napaalis sa apartment noon eh. Pero it won't happen again. Kasi gusto ko yung idea na nakakatulog na sila ng maayos sa gabi. Alam mo, maswerte yung parents mo sa'yo. Actually, ako maswerte sa kanila. Sila kasing inspiration ko eh. Sila yung nasa utak ko nung bumibili ako ng unit dito. Ito yung home na deserve nilang uwian after countless years of hard work. Alam mo, hindi mo nga ako sinisales talk Pero actually, decided na ako. Great! Dahil dyan, tatawag ako na sila Sam at Andy and pupunta na tayo sa sales office. So, tara na. Okay. Tagal. Tsaka ang dami nito Tayo ba uubos na to? Sana ba yung dalawa? Balik pa ba yun? Dude, where are you? Guys, bibili na ng unit si Hana dito. Hello, neighbor! New neighbor! Woohoo! Bibili na ng unit si Hana! Bibili na ng unit si Hana! Bibili na ng unit si Hana! Bibili na ng unit si Hana. Bibili na! Pops, masabi, love your neighbor. Ayun. Kunin natin yung mga list the requirements para ma-process mo na rin. Hello po, sir. Sir Patrick, Ayun, kukuha na to ng unit yung kaibigan ko. finally, Miss Hannah. Let me just check the requirements for you, Thank you, ayan. I-assist tayo ni Sir Mara. Patrick. Ang ganda. Perfecto. Para sa'yo. Sa Dubai, Great. natapos niyo ba yung mga mega projects niyo dun? Bakit ka umuwi? I thought I'd be happy. Dream project ko yun eh. To build a mega structure that everyone would love to go to. Nangyayari na eh. It's almost there. But why am I not happy with it? Kailangan ko pang balikan yung tatlo. Para Patrick, I was away for 4 months. And that made me realize one thing. But, remember yung restaurant namin? Dati natatandaan ko, may mga days na sobrang dalang lang ng customer na dumadating. As in, sobrang dalang talaga. And so pag ganun, yung mom ko, nagde-decide na lang siya na magsara na lang kami ng early. Pero man, pag nagsara na kami ng early, doon naman sabay-sabay dumadating yung mga nagda-dine in. Alam nyo, salin nyo na lang sa convo kung guess nyo na ang relevance ng kwentong yan. Grabe to.
minsan lang maging deep eh. Pat, you know what? Yung life kasi, minsan marami yung binibigay sa atin na unexpected. Minsan may mga dumadating na bago. Meron din namang mga dumadating na dati na. Patrick, Pero yung question na lang talaga now is, sino ba talagang mas matimbang sa heart mo? Si Hannah or si Camille?